ng break-in ng bago nating nabiling makina, Yamato. Susubukan natin siya. Okay pa. Ayan. Walang kausok-usok. Ayan, 4 na taon na siya. Yamada 18 horsepower 192 sana. Ayan, huhugasan siya, tapos i-condition ulit. Mausok na kasi, tapos humina na rin yung pwersa niya. I-condition lang natin to para may pamalit kung sakaling magkaroon ng diferensya si Yamato.